Bonk. Oh, shit. Umuwi ka na sa inyo. Oh no! Oh my God! Bonk. Pastilan. So weird. Wow. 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 Sipilo ka ha? Dilaw na ipin mo. Sana all. Bonk. Wow. No, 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 no. Tawa o katawa raw. Oh, shit. Bonk.
No, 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 no. Wow! No, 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 no. No, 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 no. Pastilan! So weird! Wow! Wait a minute. Wow! Ang may misteryo nangyayari dito ah. No, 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 no. Bonk. Yun mga ka-dwarf, maraming salamat po sa panonood ng aming video at sa mga bago pa lang napadpad dito sa aming munting channel ay huwag kalimutang mag-subscribe. Road to 50,000 subscriber na ba tayo? Malapit Pero na. kunting Timbot na lang. kunting kimbot na lang, kunting sipag na lang sa channel natin. Sa ngayon mag-shoutout tayo ng mga viewers natin na napa-shoutout sa mga kaibigan po natin na sina Kuya Aljon Arela at sa Arela family, Helmetanyo Motovlog, Kino Motovlog, R17 Motovlog, Lodimer Motobogs, at sa kaibigan namin na si Visacol, sa banda po namin, Illegal Roots Band, kay sa lead guitarist po namin na si Ryan Alcos, sa bassist po namin na si Raymond Aviles, at si Glimmer Swilto na drummer po namin, at sa Local Bros Entertainment, yung mga kaibigan ko doon, nagbablog din sila. Shout out ko din si Hana Talidanao, Gerald Sombrano, at Loiski Trabuco, Riami Labrador. Yun lang po. Yun lang, at kita-kits sa next episode ng aming prank. So hanggang dito na lang. At shoutout pala sa isang pinakamalupit na kaibigan namin na si One Click Pitik. Muntik ka na nakalimutan, boy. Thank you. Love you. Okay, I'm
going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's